Blissful Friday morning to each and everyone. Welcome to our webinar on emergency remote teaching and learning. I am glad to see you again, my dear participants. This webinar highlights the transition of teaching with or without internet connection in times of COVID-19 outbreak. Allow me to read the main reason for conducting this webinar. First, gain knowledge about remote teaching and learning. And secondly, learn to teach online or offline. I will be your first speaker, and I also invited Sir Jeff Rinald Francesco to talk and show a sample on scenario A later, so let us begin. This time, may I present to you the three possible teaching scenarios in emergency remote teaching and learning that could be used in our situation right now amid this pandemic. Scenario A is the remote teaching with computer, laptop, smartphone, and internet connection. Scenario B is the remote teaching with computer, laptop, smartphone, but without internet connection. Scenario C is the remote teaching without computer, laptop, smartphone, and without internet connection. These scenarios will be further discussed later. Of course, our school needs to do first the mapping of teachers. Based on the survey conducted for SNS, there were 87 teachers with desktop, computer, laptop, smartphone, and internet connection. 66 teachers with desktop computer, laptop, smartphone, but without internet connection. 12 teachers without computer, laptop, smartphone, and without internet connection. After mapping of teachers, we will do the same to our students. But obviously, as of now, we cannot identify them. So we will do the survey when classes resume. We'll also conduct survey as to who among our students have no computer, laptop, smartphone, and also who among could and could not access the internet. Mapping a barangay where the learners reside is also another concern. Determine the number of learners with access to the internet and the number of learners who need printed instructional packets. At this point, let us listen on how each scenario be applied during emergency teaching and learning. For the scenario A, I am pleased to have with us Sir Jeff Rinald Francesco, one of the Araling Palipunan teachers. He is also good in online tools. Let us welcome with a big hand, Sir Jeff Rinald. Sir Jeff. So for the meantime na wala pa si Sir Jeff, ipapakita ko muna sa inyo yung under what. Ano ba yung gagawin natin? Yung sinabi ko kanina yung the 3 key tasks in designing implementing remote teaching. So ano bang gagawin natin pagdating sa Agosto, August 24, yung start of classes natin? So before that, bago pumunta sa August 24, on August 1,
marami na tayong gagawin. Gagawa tayo ng learning activity sheet for a week. Pagkatapos, saan ba natin kukunin yung ating ituturo? Meron na tayong tinatawag na MELC o MELCs. For example, so for graded araling panlipunan, on the first week, ano bang ituturo ni teachers first week? Learning competencies, nasusuri ang katangian physical ng daigdig. So, lesson exemplar, the physical, ang mga physical na katangian ng daigdig. And then, learning modality, ano ba to? So, directed or guided. So, pwede siyang dalawa. Kung gina-guide naman ng parents yung bata, guided instruction siya. So, yung Learning Resource Developer, sino ba yung nag-develop nito? Available, yung length na available at assessment, yung quiz natin na gagamitin or assessment. So ito yung gagamitin natin pagdating sa August 24. Ipapakita ko rin, for example, yung kay Sir Kabakang, yung kanyang learning continuity plan na ginawa. Ito sa offline teaching, and then Araling Panlipunan, Kabakang, Armando Jr. Ito yung learning continuity plan na ginawa ni Sir Kabakang. Una, meron siyang lesson plan. I-click nyo lang dyan, madadownload nyo agad yung lesson plan ni Sir RC. Yung ginawa niyang instructional packets, nandito rin, using PowerPoint. Mayroon din siyang activity worksheet. Meron siyang 3 activity worksheet na ginawa para sa isang linggo. So actually, Sir Kabakang is ready na siya for this coming school year. Ipapakita ko habang wala pa si Sir Jeff. Ipapakita ko yung kanilang samples na ginawa kahapon. Yung sample na ginawa kahapon, yung pinaka-demo nila tungkol sa remote na pagtuturo with gadget and with internet connection. Kasi wala pa siya eh. Habang wala pa siya, papakita ko muna sa inyo. Andito naman si Sir Jeff. I-mute ko ulit kayo lahat. Pagkatapos i-mute ko lang si Sir Jeff at ibibigay ko yung floor ka. Okay, Sir Jeff. Go ahead. Mic test. Nabati po ka mo? Okay. Naririnig. Good morning, ma'am, sir. Good morning, sir. By the way, the platform nga gamit ko ang gin-suggest sa ato ni Sir Griv during ang aton webinar gamit ang Google Classroom. And then platform para amon online classroom gingamit ko ang Zoom, which is ang ginagamit naton yan. So unahon ko anay ang Google Classroom. Ang Google Classroom, which is ginintroduce yapat ni Sir Griv during our webinar on online sources, which is naghimo kitahan aton own classroom as teachers. So let me show you this one entitled demo class, wherein ako ang teacher and we have here students, sample students
wherein they know the schedule kung kailan po online ang klase. So, added here through Gmail or email account. So, to add students, wait lang ha. So, this is the screen for the teachers. As you can see, amo yung mga class section natin. And let me click demo class. So this demo class, my capability teacher to add and upload the necessary materials for a given topic. For example, in my case, through classwork, nakikita niyo ang adi ubos. Classwork, once i-click ko ito, aminin mga items uploaded by the teacher. So may dangada, as you can see, PPT main slide, paglalagum, handout, and then questions, short quizzes, and other outputs which can be downloaded by the student who are part of your section. So ang example kahapon through Zoom, that's an online discussion, and once I click here, ini nga people button, nakikita ko ang mga students who has submitted the outputs. For example, under short quizzes, as you can see, there are 10 assigned students and 5 have turned in. In the case, ang mga nag-turn in, dami ni Amidst, Makasuhot, Calades, Cordero, Araza, the others, at yet. So, wala ka mag-submit. Hindi nga upper button, amit on points. So, for example, karoy ko makitaan output ni, let's say, Michael. Pwede ko ni-click and magawas an output which is attached nga di. There you go. So, nakikita nga diyan ako is. Now, you can check this one. Pwede natin i-check. Let's say this is 100 points. I-add grade ko. Let's say nakakuha Michael o 95. And then, i-return ko iya para makita niya score for that given quiz. As you can see, may okay. Going back, gusto ko natin nila check ang era output. So again, this is for Makaspag. So again, check in any teacher and then go back, put a grade, return. So once ma-return ito niya, ang estudyante may kita. For example, makadi ako ang estudyante. I will change my account to the student. So this is the student side. So for example, karoy ko makita ang grade usa nga output. Let's say this one. Anong discrimination? So nakikita niyo, your work, ani nga adi ubos, 100 out of 100. So meaning, na-check na ini ni sir nga ako na output. And na-meet ko ang deadline based on gin deadline ni teacher ngadto. And I can also see classmate. Pero direct man. So as you can see there na nag-answer. Ito na pwede mo i-compare and contrast ani mo answer
with the given question which is presented by our teacher. So kami ito an Google Classroom. On the online teaching naman, sa Grab. Nakita nyo sa screen natin? Mute ko muna kayo. Nakita nyo? Oo. Okay. Yes, Opo. sir. Yes, sir. An audio, waray. Waray May audio. May nagyapon pero direct klaro. Oh, direct klaro ang audio. Audio. Okay, thank you. So, yun po yung ginawang demo ni Sir Francesco kahapon gamit ang platform natin na Zoom at Google Classroom. Kanina, pinakita ni Sir Jeff yung Google Classroom na kung saan meron siyang mga asignatora. I-mute ko muna kayo lahat. Ingay. So, kanina pinakita ni Sir Jeff yung Google Classroom na kung saan gumawa siya ng mga asignatora para sa kanyang mga estudyante. At ito naman ay sinagutan ng kanyang mga estudyante. At ito rin ay binigyan ng puntos ni Sir Jeff Reynald. Kung nakita niyo kanina kung paano magbigay ng points para sa mga estudyante, i-click niyo lang yung class. Pagkatapos, i-check niyo kung yung naka-in, may in na siya. Ibig sabihin, yun yung mga estudyante na sumagot sa mga asignatora na ginawa ni teacher. Kung nasagot na yon ng mga bata, si teacher naman, i-open yung sagot ni mag-aaral and then bibigyan niya ng points or score. For example, si Sir Jeff kanina, mayroon siyang sample na mayroon siyang points na 100, mayroon siyang 50 points. So pinakita din kanina ni Sir Jeff Reynald at binigyan din niya kanina yung isang bata ng 45 out of 50, yung isa naman 30 out of 50. So yung hindi naka-attend ng webinar natin tungkol sa Google Classroom, marami naman pong tutorial kung paano gawin yung Google Classroom. Search na lang po kayo at alamin kung paano gawin yung klase nyo sa Google Classroom. Sir Jeff, meron ka pang maidadagdag para sa ating scenario A? Sir Jeff? Nawala na naman si Sir Jeff. Thank you, Sir Jeff Reynald, for taking part in our session. Again, thank you. For scenario B and C, nandito po si Sir RC Kabakang na i-unmute kita. Sir. Nababati mo ako, sir? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So ipapakita ko ngayon yung ginawa mo. Pagkatapos naka-unmute ka naman, mag-i-inputs ka na lang doon sa ginawa mo. Okay? Okay, sir? Sir RC? Yes, sir. Okay, go.
Okay, for the scenario B and C, we will be discussed by yours truly and Sir Kabakang. For scenario B, remote teaching with computer, laptop, smartphone, but without internet connection. First, you need to prepare the needed teaching materials, sample the lesson plan. Ito yung lesson plan na ginawa ni Sir Kabakang. Sir Kabakang, pwede kang pumasok. Ako na lang mag-i-scroll ng lesson plan mo. Sir, RC? Yes, sir. Okay, sige. Go ahead, RC. Okay, bali ito yung natin para sa scenario B. Scenario B, sir. Opo. So, kinakailangan natin ng lesson plan kung paano natin isasagawa ang remote teaching para doon sa mga estudyante na walang internet connection pero meron silang mga laptop. So yun, bibigyan sila ng mga activities. Dapat yung activities natin at yung PowerPoint presentation natin, dapat tawag dito, connected sa ating lesson plan. Lahat ng activities na ibibigay natin, gagawin natin sa mga mag-aaral, dapat nakalagay doon. Okay, sir. Ipapakita ko yung lesson plan mo. Pakisalaysay yung laman nito, sir. Isa-isa. Sige, for layunin doon. Kahit mga... Sir, RC? Okay, Okay, go ahead. para sa layunin ng aralin, natatalakay ang... Oh my God, di ko nababasa, mahupay. Okay, ako na. Natatalakay ang katuturan ng lipunan at mga bumubuo nito. Ito yung layunin ni CRC. At yung nilalaman ng paksang aralin, Aralin 1, issue at hamon panlipunan. At yung KBI niya, aktibong pakikilahok na mag-aaral sa mga takdang aralin. Dito rin ni Sir RC inilagay yung sanggunian kung saan to makukuha. Ang pamamaraan, may pagsasanay siya. At nakabase din ito yung lesson plan niya sa ating COT. So sa paghahanda, inilagay ni Sir RC yung COT 5. Yung mga gawain niya nasa indicator number 7. Meron din siyang indicator number 2 kung ano yung corruption. Indicator 3 applies range of strategies. Yung HATS. Tinatanong ni Sir RC dito sa ating mga mag-aral, ano ang corruption? Saan natin karaniwang makikita ang corruption? Ano ang mga corruption na makikita natin sa ating lipunan o pamahalaan? Ito yung HATS ni Sir. At nailagay din dito ni Sir RC yung COT Indicator 1, yung Applied Knowledge Content Within and Across Teaching Areas, yung pagpapayaman ng aralin. At narito din yung indicator number 9, gawain. Mayroon siyang gawain na ilinagay. At mayroon din siyang si Sir RC, ito yung activity worksheet ni Sir RC. Bakit matuturing na isang isyong panlipunan ang corruption? So yung indicator number 4, since offline tayo, so kahit hindi na natin to kailangan yung managed classroom structure. Automatic na yan. 5. Okay. Perfect. So, yung ginawa ni Sir RC, yung una, gumawa siya ng lesson plan. At pangalawa, gagawa siya ng learning instructional packets. Ito yung ginawa ni Sir RC na PowerPoint, yung issue at hamon panlipunan. Sir RC, mababasa mo na to, malaki na to. Sige, go ahead. Yes, sir. Wala, kapag tismula ng aralin, ibibigay mo ng pagsasanay para masit ang mind ng mga mag-aaral natin. Magbibigay tayo ng mga, kasi ito yung simula ito ng aralin, so wala pang masyadong nalalaman ng mga mag-aaral. So mga gabay na tanong muna ibibigay natin para panimula doon sa aralin na tatalakayin ng mga mag-aaral kasama ng guro. Then ipapaliwanag dito ano ba yung mga bagay, ano ba yung mga kaalaman na matututunan nila sa aralin tatalakayin. Mula doon, mula sa aralin bibigay ano ba ang mga
tawag dito, mga kaalaman o mga katanungan na malalaman nila tungkol sa aralin na tatalakayin. Paano sila makakatulong sa pagtugon sa iba't ibang isyu at hamong palipunan. Kasi yun ang unang aralin tungkol sa isyu, anong tinatawag ng mga isyu. Bakit ito tinuturing isang suliraning palipunan. Then, bibigyan sila ng headline story bilang isang pagganyak. Bibigyan sila ng isang larawan. Then, mula sa larawan, tatanungin ng mga mag-aaral kung ito ba isang isyu at bago ito may tuturing na isang isyong palipunan. Pagkatapos ng pagganyak, doon napapasok ang headline story bilang mga pagganyak. Bawat mag-aaral, magbibigay na kalang sariling pananaw tungkol sa bawat headline. Dahil ipapatukoy sa kanila kung ito ba isang isyu at bago ito may tuturing na isang isyong panlipunan. Sagutin nila ang mga pamprosesong tanong ayon sa kanilang sariling pananaw. Pagkatapos doon, bibigyan na sila ng isang bagong aralin tungkol sa corruption. Sumula sa PowerPoint presentation, makikita nila ito na yung content. Meron silang babasahin tungkol sa corruption. Pagkatapos nilang basahin ang tungkol sa corruption, mayroong mga pamprosesong tanong na kanilang sasagutin. Mula doon sa mga katanungan na yun, doon nila makikita kung bakit may tuturing na isyong panlipunan ng corruption. Yun, papasok ang paglalahat. Paano nakakapekto ang isang suliraning panlipunan sa bawat individual o sa isang lipunan. Yung pagpapayaman ng aralin, pamprosesong tanong, ano ang corruption? Saan natin karaniwang makikita ang corruption? Ang corruption ba ay may direktang epekto sa iyo o sa mamamayan o sa lipunan? Bakit? May tuturing ba natin na ang corruption ay isang isyong panlipunan? Bilang isang mag-aaral, bakit mahalaga na magkaroon ka ng malawak na kaalaman sa isyu at mga isyong panlipunan? Yun. Then, magkakaroon sila ng gawain. Bakit isang suliraning panlipunan ang korupsyon ayon sa kanilang sariling pagkakaintindi o pananaw? Magbibigay lang sila ng 5 kaalaman. Bakit may tuturing na isang isyong panlipunan ang korupsyon? Thank you, Sir RC. At pagkatapos gawin ni Sir RC yung PowerPoint or ebook niya, ito ay isi-save ni Sir RC sa CD or sa USB. So after securing all learning materials, Sir RC will bring the PowerPoint or the ebook or CD or USB or phone to the barangay hall and coordinate with barangay captain. The teacher will give instruction. So si Sir RC magigive ng instruction to barangay captain. It could be saving the soft copy from the barangay hall computer or transferring of data through Bluetooth or share it using smartphones and have an agreement with the barangay. So kung si barangay is not feasible, yung last recourse natin is the school. Kasi bawal po lumabas yung mga mag-aaral ng below 20 years old. Sino lang po ang pwedeng lumabas sa bahay? Yung may quarantine pass. So alam naman natin sa isang bahay, isa lang ang may quarantine pass. So either the parent or the guardian with quarantine pass could get the learning materials from barangay hall or from the school. And the only person also to submit and return the answered sheet to barangay hall and to be picked up by Sir RC again for recording. So ang mangyayari nito kasi bawal lumabas yung mga mag-aaral,
tayo ay pupunta sa mga barangay na kung saan yung mga estudyante natin ay nakatira doon sa barangay. So kung hindi feasible yung barangay, baka ayaw ni barangay kasi malaki-laki ding trabaho nito. Pwede rin gawin natin sa school. At pwede rin tayo magkaroon ng agreement with parents. For example, ano tayo ng schedule. Let's say, mag-set tayo ng schedule. Let's say on Monday, 8 to 10. So, kukunin nila yung learning packets ng mga mag-aaral. Yung section Bonifacio, Aguinaldo, Mabini, etc. So on Friday naman, from 1 to 5, ibabalik na naman nila yung learning instructional package na kinuha nila on Monday. Ito na yung may mga sagot na mga activity worksheet. Of course, we follow the protocol, the proper health protocol. Yung face mask, dapat pa nga may shield. Kung gawin ito sa school, dapat meron din tayong acetate, di ba? Yung parang sa mga department store or para sa Mercury, yung acetate screen para doon na lang yung transaction. Ilagay natin sa gate or kung saan natin feasible gawin natin. So, yun po yung scenario B. Yung scenario C, wala naman po itong pagkakaiba. Maliban lang na printed siya. Yung scenario B is soft copy kasi mayroon namang computer, may gadget si mag-aaral, yung si estudyante, pero wala siyang internet. Hindi niya pwede makuha sa social media. Ito si scenario C, wala talaga siyang computer, laptop, wala siyang smartphone, at lalong-lalo na wala siyang internet. So the same process pa rin, gagawa pa rin si CRC, si teacher ng LP, and then instead of saving it to USB, ipiprint niya yung kanyang instructional packets. Then yung actual, pati na rin yung kanyang activity worksheet. Ito naman yung ginawa ni CRC, yung activity worksheet na print niya. At ito ay maaari na ni Sir RC ibigay sa August 24. So sabi ko nga kanina, yung scenario B and C, halos magkapareho lang siya ng diskarte. Maliban lang, soft copy si B, si C naman is printed materials. Also, the same also, the parent with quarantine pass could get the learning materials from barangay hall or kung hindi feasible sa barangay hall, it is sa school. Wala naman tayong ibang choice na. Barangay hall or sa school. O kung masipag-sipag tayo, mga teacher, pupuntahan natin yung mga estudyante natin sa buong Catbalogan City. Di ba? Masipag-sipag tayo. At syempre, meron din tayong protocols pag ganito, lalong-lalo na sa online. Kasi i-guide din, lalong-lalo na sa lower years din, yung grade 7, i-guide yan ng mga parents natin. So, instead na mapuno yung inbox nyo, I would suggest na gumawa kayo ng forum. Kasi sa panahon namin, nang wala pang Facebook, yung aming ginagamit is forum. Doon na may topic kami doon kami nagko-comment. The same, pareho lang yung sistema. Pinaganda lang ni Facebook, ginawa niyang group chat. Pero dati, forum. Doon magko-comment, doon mag-reply. At para hindi mapuno yung inbox mo. Pero kung gusto mo naman, marami kang kaibigan, marami kang friends, edi mag-PPM talaga kay teacher yung mga parents natin. So papasok na dyan yung school business,
Others, monkey business. Bahala na kayo, may mga pag-iisip naman kayo. So, for our stop ko muna yan. So those are the possible remote teaching scenarios. The remote teaching A with computer and internet. Scenario B, teaching with computer with gadget but without internet connection. And remote scenario C, without gadget and without internet connection. So ito po yung nakikita nating pamamaraan na pwede nating magamit ngayong pasukan. Kasi bawal po lumabas si estudyante. So pero kung meron naman kayong mga idea na maaaring maibigay nyo, pwede rin natin mapakinggan. No? At tingnan natin kung feasible yung ating mga plan or idea para sa ating mga mag-aaral. So for your output, gagawa tayo ng simple rating or encoded learning plan of your selected remote teaching scenario. Scenario A, Scenario B, or Scenario C. Pwede rin, i-screenshot nyo na lang of your output. Pwede rin siya. So ngayon, are there any questions po? Katanungan? Sige, unmute ko kayo lahat. Para Output. Sir, pwede makirepeat ang output? Siyempre, ito, output talaga. Gagawa ka ng sampling Wala ako written. makabati, sir. Okay, yung simple lang na written, pwede sinulat or encoded. Okay, sir. Learning plan of your selected remote teaching scenario. Learning plan. Kung gusto mo yung scenario A, gagawa ka ng learning plan. Gusto mo scenario B or scenario C. Pwede nyo lang Okay, sir. tapos Thank you. picturean nyo lang, i-send nyo na lang, i-PM nyo na lang sa akin, ayos na yon. Okay, sir. Thank you, sir. Okay. Sige, question pa. Bago tayo disperse. Again, thank you, Sir Jeffrey Nal Francesco and Sir Kabata of your inputs. Welcome, sir. Welcome. And of your sample. Try ko lang Ginawa niyong sample. Yes, Sir Jeff. Good sir, pakitaan ko online nga platform nga Zoom ang yung gamit namon. Okay, sige. I-mute ko muna kayo lahat para hindi Okay, Sir Jeff. Sige. Wait lang, papakita ko lang an output. Nabati ka mo? Yes, Sir Jeff. Nabati kami. Pero ang audio ini na video, di rin namon napabatian. Nakikita namon ang video, pero waray audio. Wait lang sir. Waray lang ahaw.
Waray lagap, sir. Waray lang ang audio. Video may da. Audio, waray. Sige, explain ko na lang. Actually, ang dinimo ko ini is para maging interactive. Para maging interactive and discussion is nag-assign ako ang mga learners and set topic para ira. In this case, for example, ang teacher and mag-open ang discussion. I-clear out niya, especially ang layunin at direction ng klase. Hindi ka clarify gap na din teacher kung ano ba ang expected output niya. So for example, i-forward ko lang ini na mga pamprosesong tanong ipo-post iniya ngadto ha aton Google Classroom. So open itong Google Classroom for them to answer. So kumbaga amon magiging activities naton, hands-on activities. So in diri submitted personally but through the Google Classroom. So for example, ginpakianahan teacher during a discussion this one. Ano nga ba ang diskriminasyon at magbigay ng mga halimbawa. So para diri maginalabaan or diri magaringasa ang discussion, ginhimo ko hiya nga forum ngadto ha Google Classroom. And then para maging interactive gihap, may the student discussion. So what you can see now is the output of one of the students. So online reporting here. No, karoy ko balik para ma-connect naton ining Zoom online class naton. Iko-connect ko nga sa Google Classroom. Sa Google Classroom, ang mga questions nga pakiana ni teacher, didi hiya magawas a classwork this one. Ining ano ang diskriminasyon, magbigay ng mga halimbawa. So aminin mga pamprosesong tanong. So igitao nato no sa usa. Pwede ni graded or non-graded. It's up to the teacher. Okay? In my case, graded niya 50 points. So you can ask question as many as you can, basta ang topic dapat paprehas. For example, in this case, discrimination, dapat naka-label diya discrimination para diri ka malipat as teacher. So ining kikita ko ang answer nira. They can do this simultaneously while doing the Zoom or give them a few minutes para pwede mo magburo-balyuon para makita mo ang answer nira right on katapos ang pamprosesong tanong. Okay? Amon ton na akon kanina nga mga pamprosesong tanong. Diretso nga di sa Google Classroom. So kung estudyante ka naman, paano ko makikita ang question ni sir or ni ma'am? So go to your classroom and then makikita mo yung forum. Naman? This one. New question. Ano ang discrimination? Pwede ko answeran directly. Naman? You can add sample text.
Then I send it. And then makikita ito ang teacher. Okay? Yung kanina na question, what if may question si estudyante? Di ba? Makikita niyo yung share with the class. For example, may question si estudyante. Text. Send. So directly makikita ni teacher. For example, we'll go back to the teacher's screen. Once i-open ni teacher, makikita ni Dayon na directly pwede ma-answer ni teacher. So connected tanan. We can do this simultaneously while doing the Zoom. Pwede may ratagan a few minutes, 5 to 10 minutes to answer using the forum, using the Google Classroom. So Amad do. Okay, Sir Jeff, thank you. And additional inputs. So, kahapon yung ginawa ni Sir Jeff, gamit niya yung Zoom kasi para ma-record yung ginawang video, yung demo niya. Unfortunately, hindi natin nakita. Nakikita lang natin yung video pero hindi natin naririnig yung demo nila kahapon. Pero pwede po tayong gumamit ng Google Meet kahit hindi po si Zoom kasi si Google Meet is naka-embed na po siya doon sa Google Classroom. Pwede na po natin gamitin si Google Meet for discussion. Pagkagaya rin si Google Meet ng Zoom. Pero limited lang si Google Meet up to 50 participants. Si Zoom naman up to 100 participants. At si Zoom po ay may bayad na pag umabot ng 40 minutes, mapuputol ka agad. Si Google Meet, wala po siyang bayad, libre. 24 hours niyo pwedeng gawin. Si Zoom, 45 minutes, makakat na po siya. Maliban na lang kung bumili ka ng basic account ng Zoom. Okay po? So katanungan, question po bago kayo gumawa ng inyong output. Pwede rin niyo i-type na lang, i-chat at sasagutin natin. So, scroll up ko muna. May mga comment na dito. So, tika. Makadiyan na rin ba? Adi. May pakayana. Sir, adi na scenario B by Sir Kabakang sa Google Classroom din mag-open ang mga estudyante. Hindi po kasi wala pong internet si estudyante sa scenario B at C. Hindi po yan mabubuksan ni estudyante kasi wala pong internet yan. Kung napakinggan nyo kanina, mayroon po tayong tatlong scenario. Yung scenario A, remote teaching with gadget and with internet. Yung scenario B is remote teaching with gadget pero walang internet. Yung scenario C, remote teaching without gadget and without internet. So hindi po may lalagay yan ni Sir Arcis sa Google Classroom kasi nasa scenario B po siya. Okay, may pa. Ito, Ma'am Maribel Makasuot. It means scenario, diri live ang leksyon, magagamit lang website o Google Classroom, but still magagamit din internet. Kay paano ang bata makita hiton? Pwede po live. Pwede po tayong gumamit ng Google Meet. So papakita ko paano gumamit ng Google Meet. Sa pagita. Yan, yung Meet. Click nyo lang yung Meet natin, tapos i-generate yung link. Kopyahin yung link nito, i-copy natin. And then, ilagay natin sa ating address bar. Then press Enter.
Ito na yung si Meet. So hindi siya gumagana yung video kasi ginagamit natin sa Zoom. Now pwede nyo i-click dito, pwede kayo mag-present. For example, ipe-present ko yung entire screen ko o yung application window o ito yung focus key, yung topic natin kanina. So pwede ko siyang i-present sa Google Meet. So naka-Google Meet tayo ngayon. Yung Zoom embedded to Google Meet. Kikita nyo? Meet. Dito nababasa nyo. Meet. Google Chrome is sharing a window. So i-stop ko yung share. So yun po yung kasagutan, Ma'am Makasuot. Pwedeng live sa Google Classroom. So, sabi ni Ma'am Pops, yung passer natin sa principal test. Thank you, Sir Grib. First time use Zoom, need to adopt the new norm of teaching. Welcome po, Ma'am. Sige, tanong po habang may time pa tayo. Kasi pag mamaya, alam niyo nang gagawin. O ade. Napakya. So karoyag signon hini need naton maglakaton hini pera kabarangay para la ini mahidolong nga kabataan kung talaga go diri mag-cooperate and parents. Aton bubuhaton kung diri possible la barangay aton diri pa ini official bahin kamo sumering official na ini na talaga kanang school na ini ako diri. Plan pala ini scenario. Kaya nga scenario, no, possible teaching scenario. Diri pa ini amo an bubuhaton. Aton pala ini mga inop. Aton pala ini hingyap. An aton nakikita na solusyon ini na COVID-19. Diri pa ini an ungod god mahulat kitahan direktiba from region, and protocol, and roadmap nera from region to division to school. Ini plan talay niya. Amo nga tawag ko na possible teaching scenario. Scenario palay niya. Diri niya na amo na talaga nato na ihimoon. So, pakiana kung karigsingon maglalakaton, so pananglitan maaprobahan ini na nakita nira na feasible ini. Makanto ani school kung diri feasible na barangay. So kung diri kuhaon ni parents, may na ito tinatawag na nato na home visit. Na normal nato na home visit. Home visit talaga. Naikadto talaga ito na mga learning instructional materials. Or ibutang talala dito barangay, then the barangay nalat madulong ato haira balay kung diri talaga. Kaya gumawas ang parents or guardian kapanimalay. Pwede ito, may pakiana. Sir, outline la nga plan of work based on pwede ma'am, pwede po outline para may dala kita output ini nato na webinar. Sir, excuse? Yes, sir. Yes, sir. Hello? Hello. Sige, go ahead. Query lang. With regards to the upland areas, if there is no case about the COVID, so why there's a need for a plan B and C? Kung pwede namang go normal yung meeting with the teacher. Pwede kayo, sir, mag face-to-face classroom instruction. Of course, follow the DOH protocol. Yun ang inaano ko eh. Why need to go normal? Na ito ay sir. That is your discretion as a principal. May ito discretion. So, you do it. At your own risk po yan, sir. At your own risk. Kasi pag may mangyari sa estudyante or sa teacher mo, pero sasagutin mo yan.
at your own Pero yun na pace. nga yung inaano ko, sir. What if kung wala na Sa division ka na, sir, mag-ano yan. This is only our plan. Sa aming plan sa school, this is only the scenarios, the possible teaching scenarios po, sir. ano, On your walang part, issue about... Okay, on that's your it. part, mapakadto ka ha division. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, okay, sir. Sige, pakiana pa. Adi, nasa rin imang makasuot. I-assign nila dapat ang bawat teacher kung diin na barangay hira, ano na grade level niya i-assign. So, maghihimo pa kita ito plan kung paano. The possible, feasible na mga... Hello, sir. Excuse. Wala pa, sige pa. Sir, mapakiana na po ako. Yes, ma'am Gapo. Ang Google Classroom, kaniyang lang ba mag-register? Magsa-sign up ka na, ma'am. Pero, kung may na ka na account, dire na. Diretso na, automatic. Okay. Bibilngon mo na lahi Ang mga dito bata, to sir. Kung may Ang mga account, bata, sir. kung may account na liwat ang mga bata, no need na liwat. I-click lang nirang Google Classroom. Okay. Thank you, Paano sir. pagbiling? Madali na. Pakita ko lang tayo kung paano bilingan ni Google Sige, Classroom. sir. So, dito ay your Gmail. This is your Gmail, ada yung inbox. Point your mouse to Google Apps. Ito yung Google Apps natin. Ade, ha? Then, left click. Then, bilingon lang niyo si Classroom. Then, select Classroom. Pag na-select mo na si Classroom, nandyan ka na sa Classroom mo. Now, you're going to add your class, create class, or join the class. Pag si estudyante, of course, join palagi siya. Join class. Okay, sir. Thank you, sir. Okay, welcome po, ma'am. So may katanungan dito, si Google Classroom ba pareho ba ng Google Drive na pwede i-set offline? Actually, online palagi si Google si Google Classroom. So magiging offline lang 'yan kung mag-sign out ka sa account mo, yung Gmail account mo. Adi, Ma'am Josephine, bonggang-bongga. Sir, paran output han B. Mahimo kami dayon yan na. LP and e-book. Kung kaya, ma'am. Kung kaya, ma'am. Oo, pero may time kita. So, diri kita apurado. Nga dalat iyo katapos. Anyway, ang certificate, adaman lang ito ya. Katapos niyo, hatag certificate. Ha? Diri apurado. Diri apurado. Sir, namon output igatat sa Google Classroom. Ayaw na. Wag na po natin i-attach. I-send na lang, i-PM na lang. I-screenshots or kung meron kang bonggang-bonggang LP, i-attach mo, i-send mo. Yeah? Ito si Ma'am Abby Pakaira. Bonggang-bongga lang today. Happy morning, Sir Grib. Anong nga topic na LP ang amon ipapasa at kailangan po ito isasubmit? Bahala ka na mo pa anong topic ang gusto mong gawin. At hindi naman po kailangan isubmit. So kung gusto mong magkaroon ng certificate, you need to submit. So kung ayaw mo naman ng certificate, no need na. Ganun lang po tayo ka-simple.
Adi, imposible ada ito na face-to-face teaching, sir, kay gimpapagawas man lang above 20 years old. Correct. So direct maaram kan sir kung kay haaplan barangay pwede hira. Kay below 20 years old di man makakagawas. Bangin dito upland magkapakagawas sir. Depende to basta may dangani magkagawas ito, baratono nito ni principal. Bahala na ito. Pareman sir dito kan. Ha? Pareman dito kaso. Kaya no diri pwede gumawas. Sir, waray. May dakita executive order. Mapalo kita executive order. Kiring dayon. Sir, mag-post pa naman dahil ito. Basta naman magbisita. Dakot dahil. Sige. Question pa before we adjourn. Sir, usagad la, sir. Hatulungan kategory, sir. I suggest usa lang nga output. Correct, ma'am. Usala. Apili ka lang, ma'am. Nice. Ay, pag inura-ura. Sir, may daan na lesson plan. Ikapira man ito pag-send. Oh. Pero dapat naka-align na ato na scenario. Yung lesson plan. Oo. Kaniyang lang ko na nang imong senaryo. Ikuan ko na lang. Revise ko na lang. Correct, Basta correct po, ma'am. Underhan amon competencies. Opo, Hanapon ma'am. minutut doan nga subject. Correct. Tapos, Kasabot ko maray nagtatrabaho. kung ano nga senaryo. Pangayan ako. Diri kay pwede gadluat waray pero kung karuyag niyo magkamay. Hindi kaya i-revise pa man. Kailangan ma-jive ang senaryo. Oo. Hindi pwede magbuhat. Kasi mo kita. Ayaw kong binuwa Sige, dahil sige. lesson plan ito. Asya lagi, agi. Trabaho, Oo, good. nice. Sige. Salamat. Oo, kay asya man ito tapos winilduhan. Asya, good. Diri pwede. Pero diri pa ni official na aton na this is only a Senaryo plan. pala, senaryo. Scenario Sige pala la, at niya. least nakaka-pro practice gihapon. Mahulat pa kita ng official announcement DepEd through our Yes, sir, schools yes, sir. division office. Okay, may dito roadmap na gipapalo, protocol. We follow the protocol and the roadmap of, from central to region to division tapos nga din na aton school. Ini naton gimbubuhat is only school initiatives na naton nakikita na magiging resulta. Wow. No need naman kay Ako di pa ako complete. kinahanglan certificates. Ako din ako buot. Sir, thank you sir. Thank Oo. For encoding pa. Sir, salamat Sige. ko. Mabuhay ka. Okay, thank you. Okay, Sige, sir. thank you sir. mga speakers. Thank you gihapon ang initiative, Sir Grieve. Salamat ang mga resource speaker. Salamat tayo tanan. Oo, salamat ang resource speaker. Naibabaro-baro gyap kami ka ng piso. Naduduganit amon na. Okay. So if no more questions, I would like to extend my thanks and appreciation to all of you. So let us conclude our webinar. Thank you and stay safe at home. God bless us all. Damo nga salamat. I-turn off ko na po ang ato na Zoom. I-end ko na po. Thank you for joining. Salamat po. Bye-bye.